Kumusta na mga kababayan? Welcome sa ating Dulang Ti Ilocano channel. Heto na po ang inyong request sa pagluluto natin ng exotic food. Pinapaitang bat and balls ng kambing. Sana po ay panuorin ninyo ang aking video hanggang sa matapos ito. Naimas na ito'y Dulang Ti Ilocano channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Huwag po sana ninyong bibigyan ng mali siya ang ating sangkap. Okay, ngayon simulan na po natin. Narito ngayon ang ating mga sangkap para sa balls at batuta ng kambing na lalagyan natin ng papait. O magiging ito ay pinapaitang bat and balls. Okay, so ito po. Siyempre, ito pong bat, yung ari po ng kambing at yung kanyang balls. Kailangan natin ng tanglad o kaya lemongrass, bawang, sibuyas, luya. Ito po yung papait, pure na papait po ng kambing. Ito pong paminta, mantika, at nor. Baka naman ha, nor, baka naman pwede. Cubes, ano itong beef cubes ang ating gagamitin. Okay, maya-maya gagamit din po tayo ng asin. Okay, simulan na po natin ang ating pagluluto sa pinapaitang bat and balls ng kambing. Ngayon, nagpakulo po tayo ng tubig sa kawali at ilalagay na po natin ang dahon ng tanglad, tiyatad na luya at ito pong bat and balls ng kambing. Papakulo lamang po natin ito hanggang sa bumulwak at tatanggalin po natin ang scum o kaya ito pong mga impurities. Ayan, kumukulo na. Kita nyo yung mga puti na yan, yung bumubula na yan. Tatanggalin po natin yan sapagkat yan po ay may hindi kaaya-aya na amoy at lasa. Okay, natural lamang po yan ha sa mga karne. At syempre dahil po yan sa ari po ng kambing, talagang meron pong hindi kaaya-aya pong amoy. Kaya pinapakulaan po natin yan sa dahon ng tanglad at tiyadtad na luya. Ulit-ulitin lamang po natin to hanggang sa matiyak po natin na malinis na po itong ating gagayating karne. Oy, bawal po ang mali siya dito ha. Okay, sapagkat request lamang po ito ng ating ilang mga kababayan na magluto tayo ng exotic food. Ngayon, aahunin na po natin ito at hihiwa-hiwain. Okay? So ngayon, simulan na po natin ang paggigisa. Pinainit na po natin ang kawali, binuhusan ng kaunting mantika, inilagay ang bawang at ito po ay ating ipiprito. Okay, gigisa hanggang sa mag golden brown. Ito po yung magbibigay ng masarap na panlasa sa ating sabaw. Isusunod na po natin na ilagay ang tiyadtad na luya na magbibigay din po ng aroma at magtatanggal din po ng lansa sa ating karne. Ngayon, ilalagay na po natin ang sibuyas na pula. Pwede na rin po kayong gumamit ng sibuyas na puti. So halo-haloin lamang po natin ito para lang sa ganun ay balanse po ang pagkakaluto. Simulan na po natin ang pagbubudbud ng paminta. Depende po sa inyong panlasa. Okay, kaya hindi ko po sinasabi kung gaano karaming paminta sapagkat meron po yung mga nagluluto hindi po gumagamit ng paminta. Okay, so halo-haloin lamang po natin ito. Nako, mabango na itong ating recado. Okay, ngayon ihulog na po natin ito pong matigas na bahagi ng karne. Yan po yung balat at mismong bat ng kambing. So halo-haloin lang po natin ito. Nako, madulas po yata itong kawali na muntik ng matapot itong ating niluluto. Okay, so ipagpatuloy po natin ang paghahalo. Hindi ko po kasi nahawakan Okay, so ngayon ilagay na po natin ang beef broth cubes na magpapatingkad po sa ating pinapaitang ari ng kambing at nilagyan na po natin ng tubig. So papakuloan lamang po natin to hanggang sa lumambot para lang sa ganun ay mas maganda pong nguyain. Okay? Ngayon, tatakloban lamang po natin ito
At sa tansya po natin, ito po ay papakulan po natin sa loob ng 15 minuto. Yan, mabango na. Ayan, hinuli po natin yung yung mismong balls ng kambing. Bilboran po natin ng asin upang nang sa ganun ay magkaroon po ng mas matingkad na lasa itong ating putahe. Okay? So ngayon, ilalagay na po natin. Ito po yung huli nating ilalagay ang balls ng kambing. Yan. Sapagkat kung isinabay po natin yan kanina, maaari po yung madurog. At ito na ang magpapasarap sa ating sabaw, ang papait. Pure na papait po ng kambing yan. Okay, so ilalagay na po natin dyan sa may kawali. At ito po ay papakuluan na lamang po natin sa loob ng 5 minuto bago po natin ito ihanda. Ngayon, makalipas ang 5 minuto, ito na po yung ating produkto. Napaka bango. Ewan ko nga ba, sabi nila aphrodisiac po ito. Pero wala naman pong scientificong basahin ito. Ayon po sa pag-aaral na ito daw po ay nagpapatikas sa mga kalalakihan. Pero para po sa akin, tiyak na napakasarap po nito. Okay, ngayon aahunin na po natin ito pong ating pinapaitang bat and balls ng kambing. Pwede po yung yung baka. Okay, ito na po yung ating produkto na pinapaitang bat and balls ng kambing. Pwede rin po itong tawagin na soup number 5. Ang kaibahan, pero lamang po itong papait. Okay, lalantakin na po natin itong bat and balls ng kambing na may pinapaitan. Unahin po natin itong sabaw. Cheers! Medyo mapait-pait na maninamnam. Napakasarap. Okay? Ngayon, ito po yung talagang pinaka-balls. Ito yung malambot. Ito po yung huling inilagay po natin. Gusto mo, GM? Gusto mo? Sige, ikaw muna. Sarap? Oo, masarap daw. Pag nagusto niya, sigurado. Masarap po ito. Ako naman. Cheers! Wow! Very creamy. At syempre nasa po natin yung papait po ng kambing. Okay? Ngayon, dahil may kasama tayong bata, lalagyan ko na ng chili oil yung aking plato sa pagkain. Okay? Well, bago po tayo kumain at lantakan itong ating pinapaitang balls at bat ng kambing. Gawin, gusto mo? Teka muna, bago tayo mag-extra. Okay. Okay, alas ka dyan. Yan. Okay. Gusto niya rin. Okay. Okay, bago po kami kumain ni JM, ito pong bat and balls ng kambing. Nanyahan po namin kayong mag-subscribe sa ating channel dito sa Dulang T. Ilocano Channel. Your kakwentuhan and food venture channel. Okay? Dimas. Dimas. Ano naman? Dimas. Naimas ka na. Manang kami bay. M. Yeah. Ayan. Dulang T. Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.